po, for example po, kung sa website, masusuri po nating peke yung balita kapag ito ay napapalitan ng iba't ibang tao. Dino-double check ko pa po, parang tumitingin pa po ako sa ibang website, gano'n. Hindi kagad naniniwala. Tumitingin po ako sa mga comments, ganon. Kung halimbawa is kailan, kung totoong nangyayari yun, nung kailan naganap yung mismong napanood ko na yun. Katotohanan, minsan wala mang katotohanan naman, kaya hindi pare-parehas. Kung halimbawa dumating sa amin na yung balita at saka yung balita ay napapanood din sa pwede manood doon ka paniwala. Kapag peke, ay ko naman kung peke o hindi eh. Oo, totoo. Alam namin, totoo, hindi. Hindi nagsasabi ng totoo. Kung seryoso yung sinasabi niya, totoo. Maraming peking lumalabas na Depende. Kasi naano naman sa TV na maraming fake news. siyempre binabalita di siyempre totoo. Parang totoo. Yung balita. Ewan, hindi ko na naintindihan kung totoo o hindi.